Tayo kaya magkain na kasi malayo pa ang kasunod itong stopover. Ayan yung busit. Kain mo stop yung busit. Ito yan sa Sorsogon Diversion. Diversion ng Sorsogon yung busit. Ha? Dire? Dire sa mga on? Shout out mga buksit kay Francis Paul Torres. Madagami sa inyong lahat sa mga buksit. Pati kay Romeo Bumbalis, dispatcher ng RD Transport dari Tabako yung buksit. Sorsogon Diversion mga buksit, kakain tayo. Mga buksit, shout out Trumel Bringas, Aaron Joshua Padilla, shout out mga buksit. Nandito kami sa Sorsogon Diversion sa aming well stop. Gabi na mga buksit. Alas 11:18 na ang buksit ng gabi. June 22, 2021 ng buksit. Shout out din kay Sinin Alexander Paredes, kay Ian Jack Paralis, shout out mga buksit. Dito na kami sa Sorsogon mga buksit, galing kami ng Maasin City, Southern Leyte, papunta na Pasay, Manila. Jikadis, shout out Housemate Nel, Noel Pitt, Susan Nantomi, Noli Aguilar. Shout out mga buksit, nandito na kami sa Sorsogon, kakain na kami mga buksit.
Bak tayo, bak. Isa ko din yung istorya yan. Kinsa man ang istorya nimo dia? Kinsay ka istorya nimo dia? Kinsay ka istorya nimo? Di ba imong ka istorya ba kinsa man na? Imong ka istorya kinsa man na? Maon ba? Mado magpagaliluan mo di man. Oh. Oh. Ingon siya. Lamig itong bihak. Lamig itong bihak. Unadon na naman. Unadon. Unadon o tarik ba? Good morning sa inyong lahat mga amigo Pugsit. Last 2:46. Tapos kami ng pag-astal sa Litmanan, Bicol, kilometer 411. Napadyo na kami ng Prinong Pugsit. Ako naman ngayon natitira ng Pugsit. Pagigising ko lang. Kunti lang. Gang, salamat.
Kita pa rin ilang kuwan na Kung nila. lagi ka ito mo yung pulipod. Kayo, para na pero. Galit nagpabukaw. Sabi ko, Wala kayo sila. Galit nagpabukaw. Ang munguhit ba? isang kuwan na sa una amigo ba? Ewan. Galitan ko kuwas pasahero. Tapos, Natawag ka. suwagit ko eh. Tungog nga diha ko, nag-drive ko, Oh, ngit-ngit man. Kuhit ka. Lupad lagi kong tigong. Kamlupad na. Yung kalit o panguhit. Dadaan pa po kayo dyan. Oh, magpapasiyan pa tayo. Isin po kayo dyan. Kasi bawal tayo kung saan tayo magtigil dyan. Mag-CR sa wala sa lugar. CR muna kayo, CR. O kaya magkape. Bahala na kayo. Kung gusto nyo magkape. Kaya po, yung ano natin may kubusit. Yung bago natin ano dyan. Dito yung ano natin may kubusit. Bagong wheel stop. Wala na pong may iwanan dyan. Alas 3, tapos bullshit. Madaling araw. Ay. Sila na naman. Sila sa Lismanan. Salamat dyan sa mga galit parang lumusin.
mga dyan nga dyan. Sa lisito yan. Kung okay naman tayo may pusit. Pagka veterans mo, hindi ko pusit. Takong pogi ba? Wala na akong nagkakape dyan. Papatay mga ilaw. Yan ang gusto ko sa partner kong Erbusit. Sa partner kong Bigo. Veterans mo. Erbusit Teteng. Gusto lang ako overtake. Nakahay pa sa likuran. Pag overtake ka, huwag kang mag-hay. Kasi nakakasilaw yan sa side mirror. Hindi ko pusit. Hindi ko pusit. Kung nakaroto ka sa likuran, huwag kang mag-hay. Kasi nasisilawan yung sinusundan mo ay nasa unahan mo. Yung nasa unahan natin, silawan yan, magkakahay ka. Iiwan kasi. Overtake ka lang. Kaya niya, overtake yan. Overtake yan, ha. Pero nakahayan siya. Yan, ha. Driver na. Kaya tawag ng kulukoy. Overtake lang. Nakahay pa. Silaw kaya sa meron. Oo, nagbabawa siya ng ilaw. Mag-slow-mo. Overtake. Nakahay. Nakahay ang ilaw. Nakahay. Kung kayo gusto mag-overtake sa pabaran ng pusit. Ano pag-araw.